Happy Sky. Lugar to. Kumikita siya ng ganyan, ganito. Oh! Yung picture ng Kaya kasi ako may lugar to. May lugar na to ba? bago to, no? Ganda dito, oh. Wala nang ng sasakyan. Maganda sana kung maaga-aga tayo. Diyan sila nagpaano ng pera nung isang araw eh. Yung bagong bukas to. Pogi oh, Sky. Bitawan mo, yan mo siya. Luwag hinahawakan mo pala naman sasakyan. Tara kayo, luwag oh. Tara. Kapag baka maganda. Ayan, wala. Tara. Ba? Oh, abo. Jogging. Tara, jogging. Tara. Jogging tayo. Yan lang ang motor dyan eh. Paalok. Sky. Paghati na lang kami ni Sky. Chicken na lang with rice. Isang chicken lang, tapos isang dalawang rice na lang. Lamig. Lamig.
Upo ka rin. Upo rin, baby ko. Ito ang baby. Sky, Sky, come on. Sky.